I am Marielle Ilagan and welcome back to my channel! For today's video ay mag-unbox tayo na aking new handlebar, which is the Sagmit Gravel Loop Bar. Inspiration ko dito si Zarling sa loop bar update kasi it looks comfy talaga for long rides. And aim ko naman kasi talaga sa mga bawat rides is comfortability and not speed. Pero, yeah, good thing na rin na I bought this upgrade. Part na rin siya ng comfortability, saka for bikepacking setup na rin for future bikepacking trips. Yeah. So, excited na ako i-unbox to. So, unboxin natin. Excited na talaga akong magamit to kasi itong loop bar pwede kang magkaroon ng mga additional mounts at the top. Here is the Sagmit loop bar. So, yan, very lightweight naman talaga siya. So, according sa description ng listing na binilan ko is 350 grams lang siya. Saka ayan, pwede mong lagay yung kamay mo here, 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 or pwede mo rin lagyan ng bar tape. Tapos, lagyan mo ng marami kang malalagay ng mga accessories sa handlebar mo, which is very nice talaga. So, yan. I'm so excited to put this on my mountain bikes. Yeah. For bikepacking talaga. So, yan. Ganda! Excited! Let's take a closer look of the Sagmit Gravel Pro Loop Bar. Merong Gravel Pro na embossed here. And also the Sagmit brand. It has 31.8 clamping size and 710 mm na length. I bought this Sagmit Gravel Pro Loop Bar sa Bisikletahan sa Shopee. So, original price niya is 970 pesos. And meron ako Shopee voucher. And also redeemed Shopee coins. Kaya naging 627 pesos na. Sulit na rin, di ba? Dumating na rin pala yung Sagmit Loop Bar bag. So, specifically para sa Sagmit Loop Bar, itong bag na inside ng parcel na ito. So, I bought this for only 225 pesos dahil may Shopee voucher ako. And also may Shopee coins. And original price niya is 350 pesos. Unbox na natin siya. So, here is the Sagmit Loop Bar bag. Yung not so plastic. Ayan. Pwede mo siya makabit dun sa mismong gitna ng Sagmit Loop Bar. Lagay natin siya kapag nakakabit ko na yung Sagmit Loop Bar. So, here, let's take a look of the Sagmit Loop Bar bag. Inside. So, here, merong extra compartment. Marami kang malalagay ng mga tools and necessities inside. Close muna natin. So, adjustable din. May mga velcro straps rin para securely malagay sa loop bar.
I bought din itong stem sa Shopee for only 134 pesos kasi kailangan palitan yung stem kasi current ko is 25.4 yung clamping size. 31.8 itong stem na ito. Bumili rin ako ng XOSS G Speedometer mount for only 52 pesos sa Shopee. So tara, nanta tayong bike shop. Makabit na natin itong aking bagong handlebar. Yay! Boom! Ito pala yung current handlebar ko, which is flat handlebar. Nakakangali rin talaga pag long ride. Ayan, medyo traffic on the way to the bike shop. Dami pang mga malalaking sasakyan. Hawak muna natin yung loop bar na i-upgrade natin. I'm so excited to upgrade na. A few inches later. Yay! Just arrived sa Gonzales Bike Hub. Remove muna yung current handlebar, saka yung mga nakalagay sa handlebar. Yay! Nakalagay na yung Sagmit loop bar ko, saka kinabit na yung new stem ko. For bikes, parts, accessories, repairs, and services, you may visit Gonzales Bike Hub. Follow them on Facebook. A few moments later. So yay! Nakabit na ang ating Sagmit Gravel Pro loop bar. It really looks very comfortable. 140 pesos yung bili ko dito sa carbon lock spacer. Ganito yung kabit natin sa XOSS G mount para hindi siya nakaharang sa bag na ilalagay natin sa gitna. So far, comfy naman itong Sagmit Gravel Pro loop bar for a short period of time na nag-ride tayo pa uwi. Bumili rin ako ng black bar tapes for added comfortability sa paghawak sa bars for only 48 pesos sa Shopee. Lagay na rin natin itong black bar tape sa ating Sagmit Gravel Pro loop bar. Yay! Secure na natin yung bar tapes using electrical tape. Thank you, Tatay, sa pag-sponsor, Char. Yan. Looks much more comfier. Ganda talaga sa loop bar. Marami kang malalagay ng mga accessories. Pero dito sa XOSS G mount ko, ginamit ko na lang yung included sa mismong XOSS G. Since hindi na kaya yung isang mount. Which is eto. Kaya siya kapag hindi mo siya nilagyan ng bar tape. Tapos eto, kinabit na rin natin yung Sagmit looper bag. Naglagay tayo ng patch kit. Tapos dito sa may small compartment, GoPro battery. Tapos pwede rin lagyan ng inner tube. Plus a lot more pa. One step ready for bikepacking. Yay! Lagay ko na lang yung mga links ng mga featured products in the description box below. Later that same evening. So, hello guys! So, nakapaglagay na ako ng bar tape and much more comfortable siya compared ng bare na Sagmit Gravel Pro loop bar. And I'm so excited to use this for my long rides. So, upcoming video na lang yung gagamitin ko siya for long ride. Pero, nung kanina is very good na rin yung initial impression ko sa kanya. So, it looks comfortable and very comfortable na rin siya for a short period of time nung nag-ride ako. Saka, very great rin talaga siya. Maraming mga accessories kang malalagay sa may handlebar. So, super goods talaga siya for bikepacking.
And very comfortable rin talaga siya. Kasi malalagay mo yung maraming accessories and several hand positions on the handlebar. Sulit yung bili ko sa Sagmit Gravel Pro Loop Bar. I'm so excited to use the Sagmit Gravel Pro Loop Bar for my long rides. Comment down below if you have questions regarding this Sagmit Gravel Pro Loop Bar. I will put na lang yung link ng Sagmit Gravel Pro Loop Bar kung saan ako bumili sa Shopee. I will put na lang yung links rin ng mga accessories ko sa handlebar in the description box below. Comment down below if you have suggestions for my next videos. Hope you guys like this video. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell to get notified to my every upload. See you in my next video. Bye!